magandang araw po sa inyong mga idol, no? Mayroon tayong sasalihan na isang charity. Okay. Yan. Naghahanda po kami sa isang charity. Yan. Magbibigay kami ng mga pagkain sa mga frontliner, mga idol, no? Tulong natin sa ating mga frontliner, no? Yan. Lagi 10. 10 piraso. Sa isa natin mga yan. First sa unang sama namin sa charity. Kamay ka ano na yan. Mga kasama yan. Okay. Ayan po ang mga pagkain na ipamimigay namin sa mga frontliners sa San Mateo, Rizal, no? Ayan po, no? Si Idol nakibahagi dito sa charity rides na ito upang makatulong din tayo sa pagbibigay ng mga pagkain sa ating mga frontliner. Ayan po yung mga kasamahan ko sa rides, oh. Right on, yan. Ayan. Sila kanina doon. Eh, si Eugene, no? Ibigan. Hindi mo ito tatlo. Sana sinabi mo para lakad. Tayo. Kaya naghahanda na po sa pag-alis namin. Pupunta kami ng San Mateo. Ayan po ang mga pagkain na ipamimigay namin sa mga frontliners sa San Mateo, Rizal, no? Ayan po, no? Si Idol nakibahagi dito sa charity rides na ito upang makatulong din tayo sa pagbibigay ng mga pagkain sa ating mga frontliner. Ayan po yung mga kasamahan ko sa rides, oh. Right on, yan. Ayan. Sige.
Eugene, oh. Ibigyan. Hindi mo ba tatlo? Oh, picture muna tayo dito lahat. Sana sinabi mo para ilang Dito tayo. Kaya naghahanda na po sa pag-alis namin. Pupunta kami ng San Mateo. Bina po. Fairview, maraming ground food. Nasa location namin ay nasa Bulacan. Nandito kami sa Novaliches, ano? May intersection ito ng Novaliches papuntang Malita at Caloocan. Nakahuling ano na namin to. Kumakain sila, tapos na po kami mag ano, ayan. Ito mag-uwi na po kami pagkatapos ng charity ride namin. Salamat. At sana sa mga susunod pa makasali ulit dito si Idol, no? Ito yung pagkain niya. Solidong samahan ng Solidong Riders Club, yan. Salamat sa oras. Susunod, sasama ulit si Idol sa isa mga kung ano pang mga community rides. Thank you, thank you.